Pwede naman mag-overnight parking, yun. Overnight? Kung magpaparking kayo, tapos ano? Thank you. Ikaw ay dahilan. Hoy! Kaliwa. Ito, lower ground parking. Sir, mag-ano kami? Mag-overnight parking. Thank you. Bye-bye. Ayos na muna kami. One eternity later. Let's go. Let's go, ingat. Ingat sa atin. Paano? Scan ticket daw. Sirata ito eh. Not operator. Magkano? Overnight. Yung pa-ready na lang po yung OR at saka ng driver's license. Kailangan? Okay, i-verify po yan, sir. Okay po. Ano gagawin? Bebere pa yung OR sa driver's license. Kahit photocopy lang? Opo, sir. Okay po. Magkano ang overnight po? Bali, 360 na po mabayaran, sir. Kasi hindi pa mabayad po ito, sir eh. Okay. Yung 60, sir, yung 30, yung araw-araw, yung 300, yung charge sa overnight. Okay po. Dito kayo, sir, sa kabila. Dito po. Bigay mo na lang ito, sir. Dito, sa exit guard. Ito. Sabihin mo na, okay na, process na dito. Okay po. I miss you, babe. I need you here. Sit on my time. Luluhin mo yan.